gawa natin ngayon dito sa misa natin, isang welding inverter na brand Hytronics model. Yan, TIG 200. Ito yung baba. Bali, pinadala sa atin yung unit. Tapos, hindi ko na masyadong malala yung sabi ni customer. Kung tama lang yung pagkaalala ko, baka ang problema nito, namamatay lang daw. Kaya tinambay na nila to, hindi na nila ginagamit. Pinagawa na to sa iba. Kaya nung magawa siguro, ganun pa rin yung problema. Tinigilan na. Hindi ko alam yung history. Basta pinadala sa atin yung unit na to, tapos tayo yung gagawa. Bali, gawin lang natin, testing natin yung main cap natin. Ito yung nakalagay dyan. So yun, okay naman. Balik rin natin. Dapat mamatayan. So ibig sabihin good yung supply natin dito, at saka good yung MOSFET kasi walang shorted. Yan. Tapos yung diode mode naman natin, tingnan natin yung digital natin doon. So hindi rin shorted. 0.140 voltage drop. So try natin itong panda rin. Ano talaga problema nito. Bali, on natin dito. Yan. Tapos yung switch natin. Bali, andito pa. Hindi pa naka-on to. So ngayon, on natin. Yun, gumagana naman. Pero wala tayong narinig na pumitik yung relay. Tapos yung fan, gumagana din. Naririnig niya naman. Tapos magsukat tayo kung meron ba tayong voltage out. Ayun, humihina na. Ibig sabihin, mamamatay na to. Yan, namatay na nga. So yun ang problema rito, namamatay. So kailangan nating ma-check yung baba. Kailangan nating tanggalin lahat yan. Dito muna tayo magsimula kung bakit tayo pumitik yung relay. Diyan lang muna tayo bago tayo pumunta sa ibang portion, sa ibang board. So bali tatlong board to. Si Hytronics TIG 200. Pagka ganitong welding na binili nyo, hindi kayo ipapahiya ng welding na to. Kumbaga, kung TIG to, so 2-in-1 na stick at saka TIG. So, pwede nang gamitin to pang kahit na anong klaseng i-welding nyo o i-TIG nyo, magagawa ng welding na to. Tsaka di kayo papahiya sa performance nito. Kaso nga lang, yung ganitong mga klaseng welding, MOSFET type ang ginamit, medyo may kamahalan lang to na presyo. Naglalaro to sa pag ganito, pag TIG siguro nasa 20 mahigit. Meron din akong diagram nito, mamaya ako na papakita kasi bubuksan ko pa yung computer. Hindi pa naka-on yung computer natin. Pati yung scope natin hindi pa rin naka-on. Mamaya na natin gagamitin yon, yung oscilloscope natin, kung may makita tayong abnormalities dito sa taas. Pero as of now, yun lang muna yung problema ang unahin natin, yung namamatay. At saka hindi pumipitik yung relay. So balik na ako, kailangan ko muna tanggalin yan. Hindi ko napapakita sa video para hindi haba. Bali ngayon, babalikan natin yung tinatrabaho nating board ni TIG Hytronics na TIG 200. Tapos ko na rin itong maayos, pero pasensya na kasi hindi ko nakunan nung video kung paano ko ginawa yung dalawang card. Kung napapansin nyo yan, yung dalawang card na to, yan,
inayos na natin yan. Tapos ito na yung signal niya. Naglagay tayo dito ng power source natin. On ko muna yung bali, titingnan na natin sa scope kung okay na ba yung signal dito. So bali ngayon titingnan lang natin yung signal dito sa board, ano. Tapos naka-on na rin yung scope natin. On natin. So ayan, okay na yung signal natin. Tapos yung frequency natin is 104 kHz. Yeah. So bali naging okay na dito. Tapos na lang gagawin natin dito is yung baba naman yung totrobolin natin. Ito yun. Bali dito naman tayo magto-trouble, tapos dito yung huli. Ayun lang muna. Kasi mahirap pagka nagto-troubleshoot. Bali balik tayo dito sa power supply ni TIG. Napalitan na natin yung mga pyesa na kailangan palitan dito. Yun. Mga resistor. Ito mali kasi yung kinabit dito. Hindi dapat ganito. Pati yan pinalitan na natin. So ito na yun. Ito yung bago. Dalawang resistor. At saka ito. Ito kasi yung nilagay dito. Kaya pinalitan natin yan. Tapos subukan natin i-power on kasi tapos ko na rin ma-troubleshoot yung PWM board at saka yung mainboard natin doon sa taas. Subukan muna natin itong ikabit. Bali ngayon nandito tayo sa labas para i-testing si Itronics TIG 200. Ayan. Paligon natin yung unit kung mamamatay pa ba yan. Narinig nyo naman, pumitik yung relay. Tapos set tayo ng 139 building natin kung mamamatay ba. Baba natin ng 7.5. Ayan. Bali okay na. Balik lang tayo dun sa workbench natin.